Good morning! Magluto na punta. Napunta sa atong kusina. Magluto. Yang. Sili nga. Atsal yang. Nasa uma. Yang. Buwang naman niya siya nga po. Napit naman hinog. Kadang kapit ka ni yelo-yelo. Magpansit ta, magpansit. Oo. Oo. O sa meron 8, dili parang birthday lolo no? Ugma pa. Puhon. Puhon. Pohon. Di mo ni siya patambok nga kuhan kay nanay mga nanay Gigi. Nanay Gigi di mo na patambok na. Because vegetable o fruit, di mo na sila patambok. That is just a mess. Yummy. Edible oil. Ang atong edible oil mo ni ang hitsura. Kaya na-frozen siya. Na-frozen. Ganyan lang. Kaya na-frozen siya. Excuse me.
Ang bera ba itong kuha niyang nasa tindahan niya itong ang kanya para sa arang kuha ba kaya ba din ang vermicelli ba okay na. Parang may bihon diha. Nangion rin siya ming. Kay gahi man prosin man.